mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files with Jello. Gagalawin ng mister ko ang ibang babae para sa pera. Hi DJ Rocky at DJ Jello. Itago niyo ako sa pangalang Christine. At ito ang aking secret file. Ako ay 32 years old. Kasal at may 5 anak kami ng asawa ko. Sa loob ng 11 taon. Never akong nakatanggap ng bulaklak mula sa mister ko. Hindi man lang ako na-treat sa spa, facial, o salon. At kahit sarili ko, hindi ko makuhang maalagaan. Dahil sa mga utang ng asawa ko. Ganito kasi yon DJ Rocky at DJ Jello. Nung una, binigyan ng mister ko ng pera para pang business. Year 2017 yun. At dahil kulang ang pang-start ng negosyo, ay naghanap siya ng pwedeng masanglaan. Hanggang sa hindi na namalayan na ang dami na palang utang. To the point na hindi na kayang bayaran. Dumating sa puntong nagkabaranggayan na halos araw-araw may tumatawag sa amin na barangay staff. At ang masakit dito, ako ang humaharap sa mga tao. Habang nakabukas ang shop namin. Ito namang mister ko nagtatago o umaalis para makaiwas. Galit na galit ang mga magulang ng asawa ko. Dahil sa nangyari. Dahil baon kami sa utang.
And believe it or not, yung utang na iba doon ay hanggang ngayon hindi pa rin bayad. Around 2019, nagtrabaho ako sa isang fast food, grocery store. And almost all ng sahod ko na pupunta sa pagbabayad ng mga utang. Habang ang mister ko, walang trabaho. Sa panahong yun, nagsara na ng tuluyan ang shop namin. December 2019, sinubukan kong makipagsapalaran bilang call center agent. Mababa pa rin ang sahod. Pero tiniis ko yun. At ang mister ko, wala pa ring trabaho. Hanggang sa nagkaroon ng pandemya. Nahinto akong pumunta ng opisina. Pero bayad pa rin naman ako until June 2020. Month of July. Bumalik ako on-site. At ang mister ko, wala pa ring trabaho. Dumating ang Setyembre. Umuwi sa probinsya ang mga magulang niya. Iniwan sa amin ang isang maliit na tindahan. That time, may 2 anak na kami. At ang mister ko na ang nagbabantay dahil may pasok ako. Nakakalungkot lang na isipin na pag umuwi ako pa rin ang kikilos para sa tindahan namin. Magpupunta ng grocery para bumili ng kulang sa tindahan. At kahit kailan, DJ Rocky at DJ Jello, hindi ako nagreklamo o nagtaas ng boses o napatanong kung bakit wala pa rin siyang trabaho. Taong 2021. Lumipat kami sa side ni Mama. Nahirapan kaming mangupahan dahil ako lang ang nagtatrabaho. Hanggang sa nalaman kong buntis ako. Nanganak na ako't lahat, wala pa rin siyang trabaho. Umasa ako sa SSS ko. Hanggang finally, February 2022, nagkatrabaho siya sa isang call center company. At ako naman, nagtrabaho din sa parehong kumpanya. Okay naman, maayos ang sahod. Wala nang binabayarang upa. Not until naisipan na naman ng mister ko ang instant money. Paano? Nangutang siya sa katrabaho niya na kunwari pinapaikot niya rin. Yung tipo bang ang press release, pare-pareho daw silang kikita. At ano namang magagawa ko? Nung nasabi niya na, nakahiram na siya. Yung kunwaring ipinapautang ng ibang tao, siya lang naman din ang gumagastos para sa kanyang luho. Motor na hulugan, helmet, driver's license, kuha ulit ng motor na hulugan. Hanggang sa lumaki na ng 100,000 pesos ang utang niya doon sa katrabaho niya. Aalis na yung katrabaho niyang yun at kukunin na lahat ng pera. Doon na pumasok
ang pangluloko niya. Ginamit ng mister ko ang apartment ng lolo namin. Isinangla niya ito kung kani-kanino. Nung time na ito, work from home ako. At siya naman, nag-absent without leave. O tinatawag na AWOL. Kasi nga, nahihiya na siya sa mga katrabaho niya. Umabot ng 1 taon, nagpatong-patong ang mga interes doon sa utang niya. Dahil meron pa siyang mga utang dati pa. At umabot ng 1.7 million pesos. Lahat. Hanggang sa wala nang mahugutan. At yung mga nasanlaan, nagpupuntahan na sa bahay. Sa sobrang stress namin, year 2024, nagdesisyon kami na lumayo. Hindi naman para magtago, kundi para makapagsimulang makapagbayad. Kaya lang ako pa rin ang nagtatrabaho. At laging kulang ang sinasahod ko para sa pang-araw-araw namin. Nakapag-loan na ako sa lahat ng pwedeng maloanan. Tapos siya, nandun lang sa bahay. Takot na takot maghatid o magsundo man lang ng mga anak namin. Kailangan namang pumasok ng mga anak namin sa eskwela. So pati paghatid at sundo, ako pa rin. Hanggang sa last year, naisipan niya na i-live streaming ang paglalaro niya ng isang online game. Bumili kami ng PC o computer gamit ang kalahati ng 13th month pay ko. Maraming nanonood. Pero wala namang palang kikitain kung hindi ka sikat. Hanggang sa naisipan niya na magpa-pilot ng laro. At dun niya nakilala ang isang maperang babae na babago sa buhay at relasyon naming mag-asawa. That time, nalaman namin na buntis ako ng twins. Oo, twins. Oo, blessing ito sa buhay namin, pero alam naming dagdag gastusin din ito. Buti na lang, habang tumatagal, kahit papaano, ay nagkakakita na siya sa live niya. Pero, ang kitaan, pang solo lang. At dun nga, sa live streaming ni Mister, merong isang babae na laging nanonood. Isang babaeng may asawa na nasa Canada, pero hiwalay na. Kaya sa tingin ko, malakas loob man lalaki. Hanggang sa napansin ko, isang araw ang laki ng binagsak na regalo nitong babaeng ito. Yun pala ay dahil siya at ang mister ko ay opisyal na magjowa na.
DJ Rocky at DJ Jello. Hindi ko alam kung anong dapat kong maramdaman nang malaman kong may jowa ang mister ko. Ginugoyo ng mister ko ang babae na nanunood ng kanyang live streaming. May mga pagkakataon na sa isang araw ng live niya ay kumikita siya ng 5,000 pesos dahil sa babaeng yun. Ginawa niyang jowa ang babaeng yun para perahan. Ang alam nung babae ay single father ang mister ko. Kaya pala, lagi silang magka-chat sa Black App at lagi silang magkausap sa isa pang messaging application. Ngayong June 27 to June 29 ay nakatakda na magre-rent sila ng isang room. At kitang-kita ng dalawang mga mata ko ang usapan nila tungkol sa sex. At syempre, alam ko naman na yung babae ay sabik na sabik sa sex. Kaya pumayag agad sa gusto ng asawa ko. Ngayon, itong asawa ko naman, ginagaslight ako. At ang sabi sa akin, ikaw pa rin naman ang asawa ko. Ikaw ang uuwian ko. At isipin mo na lang, marami akong dalang grocery nun. Ang magandang itatak mo na lang sa kokote mo, parang nagtatrabaho lang ako. Huwag mong iisipin na gagawin namin yun. DJ Rocky at DJ Jello. Paano ko hindi iisipin na sa buong gabi magkasama sila noon? Hindi naman na sila teenagers para mahiya. Kaya nga recently, napapaisip ako. Nagugulat ako. Kasi kung ano-ano pinagbibili ng asawa ko. Dati hindi naman conscious sa katawan, pero ngayon, bumibili na ng pang skincare, bumibili pa ng foundation, at kung ano-ano pang pampag-glow up. So sa tingin ba ng mister ko, maniniwala ako na pera-pera lang ang hahabulin niya dun sa babae? Na magpapanggap lang siya na mahal niya yung babae? Nagagalawin niya yun na para bang wala siyang asawa? Sabi niya, dahil sa pagiging galante ng babae, siya lang daw yung nakikita niyang makapag-aalis sa kanya dun sa mga utang niya. Pero DJ Rocky at DJ Jello, kapalit ba nun ay ang pagkasira ng relasyon namin? Yun ba yun? Oo, mababayaran niya nga yung mga utang niya, pero masisira yung relasyon namin?
Well, pakiramdam ko wala naman na siyang pakialam. At sa kabila ng mga sakripisyo ko, sa kabila ng pagtanggap ko sa kanya ng buong buo, sa kabila ng pagtatakip ko sa mga kasalanan niya, ganito lang ba yung kapalit ng lahat ng yun? Ganito lang ba yung matatanggap ko? At ang mas masakit pa dito, sinabi niya sa akin na kung makakasira lang ako sa plano niya, dun na muna ako sa kapatid ko tumira kasama ng mga bata. What the F? Hindi ko na alam. Hindi ko na alam kung anong gagawin ko. Eight months. 8 months na niyang gifter yung babaeng jowa-jowaan niya. Paano ko ba gagawan ng paraan to? May ilalaban pa ba ako? O itigil ko na to? Ewan ko. Gulong-gulo na ako. Hanggang dito na lang po muna. Muli, ako si Christine. At ito, ang aking secret file.